Pagsikat pa lamang ng araw sa umagang iyon ay nagising na si Stephen Marshall. Gaya na nangyayari sa bawat linggo ay naghahanda na naman siya para sa kanyang morning ritual. Ito ay ang pagtakbo sa kalsada ng Greenwoods. Sa edad pa lamang na 45 ay ganap na naging matagumpay si Steven. Siya ang may-ari ng isa sa nangungunang tech companies ng syudad. Ang kanyang yaman ay nasa milyon-milyon at pinangangambahan niyang baka mauwi lamang sa lahat ang kanyang mansyon ay may dalawampung kwarto na may Olympic size swimming pool pero nakakadama pa rin si Steven ng pagkalamig at kakulangan sa kanyang sarili. Wala siyang ibang kasama palagi kung hindi ang katahimikan. Sa kanyang pagtakbo ay nagawa niyang makaahon sa malalim na pag-iisip na lumulunod sa kanya. Ang kalsadang kanyang tinatakbuhan ay hindi ganun kaabala. Wala siyang ibang napagmamasdan kung hindi ang ilang hardenero na nagdidilig sa bawat hardin ng mga kalapit na mansyon. Walang espesipikong ruta si Steven. Kinahayaan lang niya ang sarili niyang paa ang magdala sa kanya sa kahit saan. Ang kanyang isip ay napapagitnaan ng kanyang memoria ng nakalipas at kasalukuyang pag-aalala. Iniisip kung papaano siyang umabot sa ganong punto. Nasa kanya ng lahat ng marahil pangarap na sa karamihan pero pakiramdam niya'y lagi pa rin siyang nag-iisa. Sa sobrang lalim ng kanyang iniisip ay hindi na niya halos napansin ang batang kanina pang tumatawag sa kanya. Kilala kita, yung larawan mo nasa pitaka ni dad. Napahinto si Steven. Bumibigat ang pagtibok ng kanyang puso mula sa pag ehersisyo at pagkasorpresa. Sabay na palingon na rin sa pinagmula ng tinig. Dito niya nakitang isang batang babae na nasa pitong taong gulang na nakatitig sa kanya nang may pagka-interes. Ang kanyang damit ay simple lamang. Indikasyon ang kanyang pamilya ay hindi nabubuhay sa karangyaan. Lumuhod naman si Steven para mapantayan ang bata. Anong pangalan mo, iha? Marahan niyang tanong na may ngiti. lili po ang pangalan ko. Tugon ng bata sabay ngiti din pabalik. May larawan ka po sa wallet ng dad ko. Pinakita po niya sa akin yon. Bigla naman ding nakadama si Steven ng panginginig sa kanyang katawan. Napapatanong kung sino kayang ama ng bata at bakit siya mayroong larawan sa pitaka nito. Si Steven ay naguluhan at nahirapang makahanap ng luhikal na pagpapaliwanag. Ano naman ang itsura ng dad mo? Nasaan di siya ngayon? Nasa bahay lang po siya. Pwede po natin siyang puntahan ngayon kung gusto niyo. Mabilis na tugon ni Lily, sabay hawak sa kamay ni Steven ng may kumpiyansa. Sa unang nagawa ni Steven na mag-aninlangan lalit maaga pang pa mga oras na yon, kaya malamang ng ama ni Lily ay nagpapahinga pa. Medyo kakaiba din sa kanya na sumunod sa isang batang hindi niya kilala. Gayon pa man, ang kanyang pagka-interes ay mas naging matimbang sa lahat. Matapos yon, ay nangunan na si Lily sa daanan. Habang sumusunod naman si Steven ay unti-unti na niyang napupuna ang pagbabago sa paligid. Ang kaninang mga mansyon na kanilang nadadaanan ay nauwi sa mga modestong tahanan hanggang sa mapunta sila sa linya ng mga apartments. Naglakad naman si Lily ng may determinasyon. Binabati ng may ngiti ang lahat ng mga taong kanilang nadadaanan. Ilang sandali pa ay may pintuan ng kinatokang bata. Si Steven ay kinakabahan naman sa anong pwedeng mangyari. Ang pintuan naman ay binuksan ng isang lalaki na may pagod na wangis at balbas na waring hindi pa na si Natigilan naman si Steven, kahit sa ganong ayos man ay nagawa pa rin niyang makilala ang lalaki. Mukhang imposible pero hindi siya pwedeng magkamali. Ikaw ba talaga yan? Pambungad na tanong ni Steven. Ang lalaki naman ay waring napaluha bago humakbang ng paabante. Oo, ako ito si Andrew. Si Lily na nakaobserba lamang sa tensyong pumapagit na sa dalawa ay may inosenteng nagtanong. Kilala mo siya, hindi ba dad? Siya yung lalaki sa larawan. Oo, Lily, sagot ni Andrew habang kinokontrol ang kanyang emosyon. Kapatid ko siya, Lily. Napatingin namang kabilaan ng bata. Hindi nauunawaan kung ano ba talagang nangyayari. Lily, pwede bang maglaro ka na muna doon para makapag-usap kami? Kalmadong pag-uutos ni Andrew sa bata na agad na pumasok sa loob ng bahay. Ang dalawang magkapatid ay nagkaroon naman ng pagkakataon na makapag-usap. Seryosong tinitingnan ang bawat isa. Halos naging tahimik naman sila sa simula. May sampung taon na rin naman ang huli silang magkita at ang mga panahong iyon ay nagdulot ng kawalan sa pagitan nilang dalawa. Ano ba to? Nagkakatitigan tayo hindi naman tayo nag-uusap. Pasok ka muna. Pumasok din si Steven ng bahay. Ninenerbios na hindi niya malaman ang hindi inaasahang pagkikita ng magkapatid ay magmamarka sa pagsisimula sa paglalakbay ng kanilang pagkakasundo. Napansin naman ni Steven sa loob ang ilang lumang larawan ng kanilang pamilya. Isa na nga doon si Andrew habang kinakarga ang bagong silang panas si Lily. Nagsisisi naman si Steven na marami importanteng sandali sa buhay ng kanyang kapatid ang hindi niya napuntahan. Maupo ka na muna, sambit ni Andrew habang nakaturo sa isang sofa. Gusto mo ba ng maiinom? Gusto mo ba ng kape? O sige, kape na lang, ayos na yon. Habang si Andrew ay papunta sa kusina ay dito na napagtanto ni Steven ang malaking pinagbago ng kanyang kapatid. Hindi na itong walang pag-aalaga at may enerhiyang lalaki na kanyang natatandaan. Mukha na kasi itong pagod na wari mong dinadala ang buong bigat ng mundo sa kanyang balikat. Nagbalik din naman kaagad si Andrew dala ang dalawang tasa ng mainit na kape. Naupo siya sa harap ni Steven. Hindi malaman kung ano ang dapat niyang sabihin. May anak ka? Panimulang pagsasalita ni Steven na siyang bumasag sa katahimikan. Oo, si Lily. Pitong taong gulang na siya. Siya ang pinaka bagay na nangyari sa akin. Kamukhang kamukha mo siya. Nakuha niya ang mga mata mo Kamusta naman yung mami niya? Natigilan naman si Andrew sa kanyang nadinig dahilan para hindi siya kagad na makasagot. Tatlong taon na ang nakakaraan ay nasa dasaan ng kotse ang aking asawa. Wari mong nasuntok si Steven sa sigmura, ang kanyang kapatid ay nagdaan sa mabibigat na sitwasyon nang wala siyang nalalaman. Patawad, wala akong idea Andrew. Paano ko naman malalaman yun? Eh maraming taon din tayong hindi nakapag-usap ng seryoso. Hayaan mo na yon, nagiging maganda na naman ang araw ko ng dahil kay Lily. Si Steven at napatungo na lang. Hindi na malaman ang susunod niyang gagawin. Habang nakatingin sa paligid ng maliit na sala ay napagtanto na lang niya ang malaking pagkakaiba nito sa mansion na kanyang tiniterhan na napupunungan ng magagarang gamit pero malamig naman at walang buhay. Ikaw naman, kamusta? Eto, may hawak akong kumpanya at nagawa ko namang maging matagumpay. Masaya ako para sa'yo. Si Steven ay nais pang magsalita pero hindi pa niya malaman kung anong dapat niyang sabihin. Pero naistorbo ng dalawa sa biglang pagbabalik ni Lily na dala lang isang papel. Dad, tignan niyo po yung ginuhit ko. Sambit ng bata habang pinaparanya sa kanyang ama ang papel na nag-iimahe ng tatlong figura. Isang lalaki isang babae at isa pang mas matangkad na lalaki. Ang ganda naman niyan, sabay yakap naman ni Andrew sa kanyang anak. Sino-sino naman yan? Tayo po, ikaw po, ako si Tito Steven. Ang magkapatid din nagpalitan ng tingin na so surprise ang ganun lamang kadali natanggap ng bata ang sitwasyon. Lili Iha, marahang salita ni Andrew. Ang Tito Steven mo ay kinakailangan ng umalis Marami pa siyang kailangan gawin. Pakiramdam ni Steven ay para siyang nabuhusan ng malamig na tubig. Totoo naman na marami pang kailangan gawin si Steven sa abala niyang buhay. Mga meetings, mga pagtawag, at maraming importanteng desisyon na kailangan isagawa. Pero sa puntong iyon, ay wala ng iba pang mas mahalaga kay Steven. Ah, kung ayos lang sana, gusto ko kayong imbitahin na kumain ngayon sa labas. May alam akong lugar na malapit lang na gumagawa ng masasarap na pancakes, napatalo naman ang bata sa nadinig. Tara dad, sumama tayo! Napatingin naman si Andrew sa kapatid na waring nag-aalala. Hindi ko alam Steven, ayaw naming makaabala sa'yo. Pakiusap naman, gusto ko lang namang makilala ng lubos ang pamangkin ko. Dahil sa pagpipilit niya at pagkasabik ni Lily ay nagawang ikinusindera na rin ni Andrew ang payanyaya. O siya, sige, bigyan mo kami ng ilang minuto para makapagpalit. Habang ang mag-ama ay naghahanda na, si Steven ay naiwan naman sa sala at nagtingin-tingin pa rin sa mga larawang nakasabit sa pader. Doon, napagmasdan niya ang iba't ibang bahagi ng naging buhay ng kanyang kapatid, gaya ng graduation, pagpapakasal, kapanganakan ni Lily, mga importanteng sandali ng kanyang nalampasan. Nakaramdam na lang siyang bigla ng determinasyon na namumuot sa kanyang kaloob-looban. Hindi niya marahil mababagong nakalipas, pero po pwede naman siyang maging bahagi ng kanilang hinaharap. Pagkabalik ng mag-ama na nakahanda ng umalis ay kagad na silang sinalubong ni Steven ng sinserong pangiti. Habang sila'y papaalis ay naging labis naman ang pagkasabik ng bata. Nakaramdam si Steven na isang bagay na matagal na panahon na niyang hindi nararanasan. Umaasa siyang ang kanilang gagawing pag-aalmasal ay magpapasimula pa lamang ng lahat. Ito'y magiging unang hakbang sa daan ng pagkakasunduan at panibagong pagkadiskubri sa daan na magbibigay tahakin sa magkapatid na Marshal para harapin ang kanilang nakaraan. Magbigay hilom sa sugat ng nakaraan at magkasamang bumuo ng panibagong hinaharap. Ang restaurant na napili ni Steven ay isang malit na lugar na may mesa. Taglay ang aroma ng sariwang tinimplang kape. Waring hindi naman naging komportable si Andrew. Hindi kasi yun ang klase ng lugar na normal niyang pinupuntahan. Sila ay pumesto sa mesa malapit ng bintana at nagawa na nga nilang maka-order ng mainit ng pancakes. Ang magkapatid na Marshall ay naging tahimik lamang at parehas na walang masabi. Tanging si Lily lamang ang bumabasag sa katahimikan na yon. Sa ginagawa nitong pagkokomento sa harap ng pagkain. Ah, uh, Lily, panimulang pagsasalita ni Steven para makabuelo. Ano ang madalas mong pagkaabalahan? Mahilig po akong gumuhit, saka ano po, paglalaro ng soccer. Si dad po kasing nagtuturo nun sa akin. Si Steven ay napatingin sa kanyang kapatid na may pagkasarpresa. Naglalaro ka pala ng soccer? Mga bagay lang yan na pinaglilibangan namin ni Lily tuwing weekend. Marami din kaming masasayang naging sandali sa paglalaro ng soccer. Napangiti naman si Andrew ng maalalang masasayang sandali nila noon ng kanyang anak. Mukhang mas mahusay ka pa rin kaysa sa akin. Sinabi mo pa, pagbibirong tugon naman ni Andrew. Sa mga sandaling yon, ang tensyon sa dalaway waring napawi ng bigla. Dad, bakit wala po kayong nakakwento sa akin tungkol kay Tito Steven dati? Ang tanong na yon ay waring isang bombang bigla na lang sumabot sa kanilang harapan na nagdulot ng tensyon kay Andrew. Mahirap ipaliwanag iha eh, alam mo yon kung minsan yung mga matatanda nakakagawa ng pagkakamali na nagiging dahilan ng kanilang pagkakalayo. Pero naririto na naman kami ngayon at masaya ako kung papayag ang daddy mo na magkakilala pa tayo ng lubos. Matagal ding napatingin si Andrew sa kanyang kapatid bago na patungo bilang pagsang ayon, Pwede naman nating subukan. Ang kanilang pag-almasal ay nagtapos naman sa relax at maayos na atmosfera, kung saan si Lily na lamang ang nagkukwento sa dalawa, may kinalaman sa pag niya at mga nagiging kaibigan. Si Steven naman ay nakikinig lang sa kanyang pamangkin at napapahanga sa pagiging masigla nito at masayahin. Pagkalabas ng restaurant ay hindi na nila alam kung paano pang magpapatuloy. Gusto niyo bang mamasyal sa parke? Ang batay na sabik na naman kaya wala na rin nagawa si Andrew kung hindi ang pumayag. Sila ang magkakasamang namasyal sa parke kung saan si Lily ay nagtatakbo na sa paligid at nagsasaya. Nang mga sandaling yun ay nagawang magkasama sa paglalakad ng magkapatid dala ang mga tanong sa kanilang isipan na nais nilang ibitaw sa si isa't isa. Si Steven naman ang unang nakahugot ng tapang para makapagsalita. Alam kong maraming taon nang nagdaan na maraming mga bagay sa atin ang hindi na uwi sa maayos. Nais ko lang malaman mo na labis na akong humihingi ng tawad. Patawad dahil wala ako palagi dyan sa tabi mo. Lalo na noong mga panahong nawala ang iyong asawa. Kung saan nasa tabi mo lang ako para maging sandalan mo. Hindi lang naman ikaw ang may kasalanan, Stephen eh. May mali din naman akong nagawa nang dahil sa addiction ko sa sugal ay nasira akong lahat. Dapat naman din ay nasamahan kita. Ikaw ay aking kapatid. Silang daloy na napahinto sa bench at naupo na muna. Papaano mong nalampasan yun, yung addiction mo dati? Hindi ngay naging madali. Ilang beses akong lumagapak sa lupa pero nang si Maria ay nagbuntis. Ay nasabi ko na lang sa sarili kong kailangan ko nang magbago para sa kanya at sa aming anak na dapat kong suportahan. Sumali ako sa isang grupo para humingi ng tulong. At nang si Lily ay may panganak, ay mas naisip kong hindi na magbalik pa dati at magkaroon na lamang ng maayos na buhay para sa aking pamilya. At nagawa mong lahat yon na nag-iisa lang. Patawad talaga kasi wala ako sa mahalagang mga sandali na yon para supportahan ka. Wala yon. Hindi naman din ako nag-iisa gaya na sinasabi mo. Malaki ang naitulong sa akin ng mga magulang ni Maria. Lalo nang nangyari ang aksidente. Kung hindi dahil sa kanila, ay malamang napahamak na kaming dalawa ni Lily. Napangiti naman si Steven sa kanyang nadinig. Masaya akong malaman yan. Andrew, alam kong sobra itong itatanong ko pero sa tingin mo ba panahon na ngayon para buuhin natin muli ang maganda nating relasyon sa isa't isa? Gusto ko lang naman na maging parte ng buhay mong muli at maging sa pamangkin ko rin. Sana'y hayaan mo ko. Ilang sandali ding natahimik si Andrew. Ang kanyang tingin na patuon, bigla sa kanyang anak na nagsasaya pa rin at naglalaro. Ang dami na nangyari, Steven. Malaki na rin ang pinagbago ng mga buhay natin. Alam ko naman yun eh, pero nakahanda naman akong gawin ang lahat. Bakit ngayon lang? Hindi ko alam. Siguro nung nakita ko si Lily, ay naramdaman kong napakaraming sandali na aking nalampasan. O dahil sa napagtanto ko na ngayon na, ang pagiging madagumpay at pagkakaroon ng maraming pera ay nawawalan din minsan ng halaga. Lalo ko't ikaw ay nag-iisa lamang. Marahan namang napatungo si Andrew. indikasyon na nauunawa nito ang nais na sabihin na kanyang kapatid. Hindi lang talaga ako makakapangako sa iyo ng kahit na ano. Pero pwede naman nating subukan kahit para kay Lily na muna at hindi para sa atin. Salamat Andrew. Hindi hindi ko palalampasin ang oportunidad na ito. Sa puntong iyon ay nanakbo palapit sa kanila si Lily. Dala-dala pa ang pagod nito at saya sa paglalaro. Dad! Tito, nakita niyo po ba kung gaano kataas ako nakapag-swing? Oo naman, ang taas mo nga eh, akala ko tuloy nalipad ka na. May ngiting tugon ni Andrew sa yakap sa kanyang anak. Tito Steven, pwede niyo po ba kaming mabisita ni dad ulit? Napatingin naman si Steven kay Andrew para humingi ng permiso at agad naman itong napatungo sa kanya. Oo naman Lily, gusto ko kayong makita muli ng daddy mo. Gaya ng inaasahan ay nagtatalo na naman ang bata sa tuwa. Kami po ba? Pwede po ba kaming pumunta sa bahay niya minsan, Tito? May pool po ba kayo doon? Gusto ko pong mag-swimming sa pool. Napatawan na lang si Steven ang marahan. Oo naman, may pool ako. At pwedeng-pwede kang lumangoy doon kahit na kailan. Nang dahil sa mga sandaling iyon, ang pagkakakulang na naramdaman ni Steven dati ay waring napapawi na, nang napapawi ng dahan-dahan nang pagkasira ng kanyang pamilya noon ay kanya nang nakalimutan. Napayakap na lang din siya ng mahigpit bago magpaalam. Pero sa puntong iyon ay nagawa din niyang akapin ng kanyang kapatid sa kabila ng kanilang pagkakailangan. Antayin mo yung tawag ko, sambit ni Steven. Baka pwede nating isaayos yung pagbisita sa pool sa susunod. Napatungo na lang si Andrew. Si Steven ay naglakad na papalayo at nagawa pang kumaway sa kanyang pamangkin na kumakaway din pabalik sa kanya. Ang daan patungo sa pagkakaayos at pagkabawi ay mahaba-haba pa at marahil magiging mahirap din. Pero sa kauna-unahang beses sa loob ng maraming taon ay nakadama ng bigla si Steven Marshall ng pag-asa. Pagkabalik ng kanyang mansyon ay nadama na naman niya ang pag-iisa. Sa kabila ng karangyaan sa kanyang paligid ay wala na siyang tagumpay pang nakikita. Kung mga pagkabahante na lang na po mapunaan nang pagkasaya at alaala ng pamilya. Siya ay dumiretso ng kanyang study room para kunin ng isang lumang photo album na matagal nang nakatago sa kanyang drawer. Hindi na rin niya naiwasang alalahan ang mga masasaya naging sandali ng kanyang nakalipas, paglalaro nila ng kanyang kapatid tuwing summer, mga pag-aaway na nauuwi sa pagtatawanan at mga pangako na hindi sila magiiwanan anuman ang mangyari. Kailan ba nawala ang magandang pagsasamahan na yun? Kailan pa naging mas importante ang tagumpay kesa sa pamilya? Hindi na niya mababago ang nakalipas. Pero magagawa pa rin niyang ayusin ang lahat at gagawin niya yun sa anumang posibleng paraan. Nais ni Steven na buo ng isang maayos na hinaharap. Kasamang kanyang pamangkin at kapatid. Kinuha niyang kanyang phone at nagpalipas muna ng ilang sandali. Hanggang sa idayal na niya ang isang number na maraming taon na niyang hindi nagagamit. Ma, ako po ito si Steven. O, oh, kamusta ka anak? Ayos lang po ako. May gusto po sana akong sabihin. Nagdaan ang mga sumunod na araw na napupuno ng emosyon at preparasyon para kay Steven. Ito ay matapos siyang tumawag sa kanyang ina na nagbigay resulta sa isang mahabat maemosyonal na konbersasyon. May kinalaman sa nakaraan at hinaharap. Nagawa na niyang isaayos ang mansyon bilang paghahanda sa pagbisita ni na Andrew at Lily. Biernes ng tanghali, nang matyagang naghantay si Steven sa mansyon at nag-hire na rin siya ng mga cleaning crew para siguradong may isa ayos ang lahat. Napuno na rin niya ang mga pagkain at maiinom ang ref na alam niyang magugustuhan ni Lily. Nang pumarada ang isang taxi sa harap ng mansyon, ay bigla na lang bumilis ang tibok ng puso ni Steven. Una nang bumaba ng taxi si Lily sa labis na pagkasabik na sadyang napahanga naman ng mabungaran ang napakalaking mansyon. Wow naman po! Parang kastilyo naman ito sa laki! Si Andrew ay bumaba na rin kasunod ng kanyang anak, waring hindi komportable sa suot niyang maung at damit. Napunan na Stephen ng kanyang kapatid na waring nag-ahit pa at nag-ayos ng gusto sa kanilang pagbisita. Ang mag-ama ay sinamahan na ng isang katiwala papasok ng mansion. Masaya ako nakapunta kayo. Marami salamat din po sa pag-iimbita. Nasa na po yung pool? Unang tanong ng bata na labis na nasasabik sa paglangoy. Oo naman, Lily. Pero ayaw mo bang ipasyal na muna kita sa loob ng masyon? Gusto mo ba? Nagawa namang samahan ni Steven ang mag-ama sa bawat paligid ng masyon at dito napansin niya ang magkahalong pagkahanga at pagkalungkot sa ekspresyon ng kanyang kapatid. Si Lily naman sa kabilang banda ay napapatulala na lamang sa lahat ng kanyang nasisilayan, lalo na yung home theater at sa malawak na kusina ng mansion Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking bahay sa personal, komentong bigla ni Andrew matapos nalang marating ang study room ni Steven. Malaki nga, o kung misan mas malaki pa, kapag naramdaman mong nag-iisa ka na pala sa buhay. Ang magkapatid ay napaibabawan na naman ng labis na katahimikan na muli na namang binasag ni Lily. Tito Steven, halika na po sa pool! Oo naman, pero magpalit ka na muna. Halika't ituturo ko sa iyo kung saan ang changing room. Habang si Andrew tang batay nagpapalit doon, ay nagkaroon na naman si Steven ng oportunidad para makatawag ng mabilis sa kanyang assistant na may sila niya kaagad ang mga meetings na nakaschedule para sa tanghaling iyon. Sa kauna-unahang pagkakataon, makalipas ang maraming taon, ay magagawa na ng ngayon ng trabaho ng makapaghintay. Pagkatapos ng lahat, inagawa ng dalhin ni Steven ang kanyang pamangkin at kapatid sa pool. At dito, nakasama si Steven ng saya sa kanyang puso. Si Lily ay nalangoy at natutuwa ng sobra. Habang si Andrew ay nakatanaw lamang sa isang gilid para bumitaw ng seryosong pagngiti. Tito, samahan niyo naman po akong lumangoy. Sige na po. May lambing na pagtawag ni Lily. Hindi naman nagdalawang isip pa si Steven. Agad na siyang nagtanggal ng damit at tumalo ng pool para makipagbanding sa kanyang pamangkina. Maya, maya pa ay naaya na ang dalawa si Andrew na makabilang na rin sa kanila. At sa mga sandaling iyon, ang maraming mga taon nilang pagkakahiwalay ay waring hindi na umiral. Sila ay maghapong nagtampisaw sa pool at umahon ng masaya. Inalok na rin sila ni Steven ng malalambot na tuwalya. Nagugutom na ba kayo? Tara at mag-barbecue na muna tayo doon sa may bakuran. Sige po, tito. Tara na po. Pwede ko po ba kayong tulungan sa pag-iihaw? Oo naman, ikaw pa. Hindi kaya ako magaling magluto, kaya kailangan ko talaga ng tulong mo habang naghahanda ang magtiyuhin ng pagkain na daman ni Steven na pagiging natural ng lahat. Si Lily masaya na namang nagkakwento sa may kanyang eskwela at mga kaibigan habang nagpapatuloy sa pagkain. Habang si Andrew ay nagbibigay komento na lamang. Ngayon lamang naramdaman ni Steven ang ganong saya sa loob ng maraming taon. Inabot na rin sila ng gabi sa labis na pagkalibang sa isa't isa. Gusto kong magpasalamat sa iyo Steven. Wala ka namang dapat na ipagpasalamat. Sa totoo lang, namiss ko ito. Namiss kong magkapamilya. Naramdaman namang bigla ni Andrew ang pagkalungkot sa kanyang kapatid. Ako din naman. Ang gabi ay naging tahimik para sa dalawa, kung saan si Lily lang talaga ang walang sawa pa rin nagsasalita. Ibinibida ang sarap ng kanyang kinakain. Maya-maya pa ay nagkaroon na rin si Steven ng lakas ng loob para maglabas ng kanyang saloobin. Alam kong biglaan ang mga nangyari. Pero isang malaking oportunidad ito sa akin para magkaroon muli ng pamilya. Gusto kong maging parte ng buhay niyo. Hindi lamang yung bibisita kayo dito o bibisita ako sa inyo. Kung hindi yung palagian ko na kayong makakasama. Matagal na tinignan ni Andrew ang kanyang kapatid. Binabas ang pagkasensero ng mga sinasabi nito. Sigurado ka ba? Ang buhay mo ay malayo kung ikukumpara sa amin. Ayoko namang maobliga ka sa amin. Hindi ganun ang nararamdaman ko. Ang tangi kong nararamdaman ay ang pagiging kompleto ng aking pagkatao. Sa unang pagkakataon sa tinagal-tagal, si Lily na seryosong nakikinig sa konversasyon ay nagawa ng umiksen na may pagka-interes. Ibig bang sabihin, Dad? Lagi na nating makakasama si Tito? Pwede po ba akong mag-swimming sa pool ulit? Si Andrew na napatihin sa kanyang anak at sunod naman sa kanyang kapatid sabay ngiti. Ganun na nga iha, kung okay lang sa tito mo, mas okay din sa akin. Oo naman, oo naman, sagot ni Steven, taglay ang labis-labis na emosyon. Sa katunayan, pwede kang magstay dito kada weekend kung gusto mo. Marami namang kwarto na pwede mong tulugan at makagagawa tayo ng maraming planong magkasama. Patalo naman ang bata sa ideya. Sige na nga, dito na nga tayo magpapalipas ng gabi. Agad na inihatid ni Steven sa isang kwarto ang kanyang kapatid at pamangkin. At agad na siyang nahiga sa kama para makatulog. Ilang sandali pa ay narinig na niya ang malakas na pagtatawanan mula sa kabilang kwarto. Nabigyang ingay ang kanyang mansyon na matagaling naging tahimik. Napagtanto niya na sa kauna-unahang pagkakataon, makalipas ang maraming taong nagdaan ay hindi na niya naramdaman ng pag-iisa. Ang mansyon ng mga sandaling iyon ay hindi na lamang isang simbolo ng pagtatagumpay, kundi isa ng simbolo ng tunay na tahanan. Isang tahanan na nagsisimula ng punuin ng pagmamahalan at mainit na pagsasamahan ng isang pamilya. Sa kanyang pagkakahiga ay nagawa ni Steven na makapagbitaw ng isang pangako. Alam niyang mahaba pa ang daan niyang tatahakin para mabuo sa ayos ang kanilang perpektong pagsasamahan. Pero nakahanda siyang hakbang ang anumang hamon anot anuman ang mangyari habang pinapakinggan ng pagtatawanan ng mag habang nakahiga hindi maiwasan ni Steven ang mapangiti. Ang weekend ay nagdaan taglay ang bagyo ng mga aktibidad kung saan nagawa pa ng tatlo na mamasyal sa si isang zoo para makapag-banding, manood ng sine at kahit pag-improvise ng simpleng soccer game sa magarang bakura ng mansyon. Mga simpleng sandali na sadyang kinasisiya ni Steven. Mas naging masaya pa siya sa bawat sandali ng kanilang pagsasama kaysa sa mga magagarang business events at luxury parties na kanyang naatendan. Sa linggo ng hamon ay tinulungan na ni Steven si na Andrew Lil na mag-ayos ng kanilang mga gamit. Nalulungkot na naman sa pag-iisa na kanyang mararanasan sa kanilang pag-alis. Ito ang pinakamasayang weekend para sa akin. Sana mangyari ito ulit. Bakit naman hindi? Basta para sa anak ko. Maraming salamat Steven. Si Lily naman ay kagad na yumakap sa kanyang tiyuhin. Tito Steven, pwede po ba kaming bumalik sa susunod na weekend? Napatawa naman si Steven sa malambing na pangulit ni Lily. Oo naman, gustong gusto ko yon. Hindi na tayo makakapunta palagi tuwing weekend. Siguro pwede isang beses kada buwan. Walang problema kung sakali pagkakataon ko naman yon para makabisita. Gusto kong maranasan na maging parte ng pang-araw-araw niyong buhay. Nasurpresa naman si Andrew sa idea. Ang mag-ama ay ganap na nagpaalam at nakasakay na ng taxi. So yan namang nagpapasalamat si Steven sa ligayang kanyang nadama at sayang na idulot nila sa kanyang tahanan. Habang minamas na ng paglayo nila, alam na Steven na magbabalik na naman ang lahat sa pagkalamig at kalungkutan. Pero nagbigay daan din ito sa mga panibagong posibilidad. Nakahanda na si Steven na organisahin ang kanyang buhay. Isa na dito ang pag-ubos ng oras niya sa weekdays sa pagtatrabaho at pagpapanatiling bakante ng kanyang schedule tuwing weekends. Ang aktong ito ay labis naman ding kinatakan ng mga empleyado, lalo nang maagang pag-alis ni Steven sa opisina pagsapit ng Sabado. Isang miyerkules ng tanghali ay nagawa na ni Steven na magmaneho sa lugar kung saan naninirahan si Andrew. Naging masaya naman siya ng gusto nang mapuntahan na ang kanyang destinasyon. Nasasabik siya at si Lily pa mismo ang bumungad sa kanya ng pagbati. Kinarga naman siya ni Steven na nakangiti. Damang-dama ang pagkamis niya sa kanyang pamangkin. Tito, nandito ka na! Oo naman, sabi ko naman sa'yo hindi ba? Kung hindi kayo makakapunta, edi eh, ako na lang. Sambit ni Steven na sa kabila ng pagod ay napapangiti pa rin ng sobra. Steven, salamat sa pagbisita. Pasok ka. Dito na pagmasdan ni Steven ang malaking pinagkaiba doon sa paligid ng kanyang nakasanayan. Ang sala ng kanyang kapatid kahit na malit lamang ay napupuno naman ng mga larawan at mga guhit ni Lily. Ang kusina kahit hindi man kasing ganda ng nasa mansyon ay mabango dahil sa masarap na niluluto ni Andrew. Gusto mo ba ng sabaw? Napa-oo naman si Steven na kaagad din hinatira ni Andrew ng mainit na sabaw. Pagkatikim ni Steven ay kaagad siyang nabuhayan. Mas masarap pa ito sa mga nabibili ko sa restaurant. Pagpupuri niyang sambit. Makalipas ang ilang sandali habang minamasta ni Steven ang walang katapusang ang pagkakwento na naman ni Lily. At ang pangkomento nito na kanyang kapatid ay kanyang naunawaan. Nasa kabila ng kanilang financial na limitasyon ay may init at pagmamahalan sa kanilang bahay na niminsan ay hindi nagkaroon sa kanyang mansyon. Sila ay sabay-sabay na naghapunan at pagkatapos noon habang si Lily nagsasagawa na ng kanyang takdang aralin Si Steven at Andy naman ay naupo na muna sa maliit na bakuran, kapwa may hawak na isang tasa ng mainit na kape. Alam mo, naisip ko na tulungan kayo sa financial. Hindi naman sa... Steven, hindi naman kailangan. Maayos naman kami kung nakikita mo. Tama ka. Hindi ko naman nais na mag-insulto. Sa pagsasabing mas marami akong pera na hindi ko naman mauubos hanggang sa ako'y mamatay. Ang gusto ko lang naman, magamit yun sa isang bagay na mahalaga at makatuwiran. Gaya halimbawa ng magandang edukasyon para sa pamangkin ko. Pwede din kayong lumipat sa mas maganda at maayos na lugar. Depende sa inyo. Si Andrew ay natahimik munang saglit at hindi nakasagot ka agad. Nagpapasalamat ako sa mga inaalok mo Steven. Pero ayokong relasyon natin ay bumase lang sa pera kung naunawaan mong ibig ko sabihin. Ginawa ko na kasi ang pagkakamaling yun dati nang naadik ako sa pagsusugal. Naunawaan naman din ni Steven ang kanyang nadinig. Naunawaan ko, patawad. Hindi ko naman nais na maungkat yun o ano paman. Ang gusto ko lang maging parte ng iyong pamilya. Parte ka na nito. Agad ang tugon ni Andrew habang direktang nakatingin sa kanyang kapatid. Hindi namin kailangan na sobrang pera, Steven. Ikaw lang, ang oras mo, mas mahalaga na yun sa amin at hindi yun matutumbasan ng anumang halaga ng pera. Maraming salamat, Andrew. Malaking bagay yan sa akin. Sila ay parehas na natahimik sa pagkakaupo ng ilang sandali. Walang ibang nadidinig kung hindi ang pag-awit ni Lily habang gumagawa ng homework. Alam mo, may isang bagay ka na po pwedeng maitulong sa amin. Sige, sabihin mo, kahit ano pa yan. Yung community center namin dito, nahirapan ng masyadong aming lugar. Kailangan namin ng volunteers at marahil ilang donasyon para sa after school programs na sisagawa. Naisip ko na gamit ng mga contacts mo, makakatulong ka ng malaki hindi lang sa iyong pamangkin, kung hindi maging sa ibang pamilya rin. Si Steven ay nasabik ng bigla sa pagkakatang yun na naibigay sa kanya. Oo ba? Kung gusto mo, pwede nating puntahan agad ng community center bukas na bukas din para malaman ko kung ano talaga yung eksakto nilang kailangan. Masaya namang tumugon si Andrew Magandang idea yan. Sa paghahanda ni Steven sa pagalis ng gabing iyon, ay may bagay na nagbago. Sa kauna-unahang pagkakataon, makalipas ang maraming taon, kaya niya lang naramdaman ang kanyang kahalagahan. Maliban sa paggawa ng maraming pera at pagkuklose ng deals. Bukod sa pagyakap, ay nangako na naman si Steven. Sa kanyang pamangkin na magbabalik na lamang siya kinabukasan. Sa pag-uwi ni Steven sa mansyon, ay hindi na niya nakikita ito bilang isang tahanan. Ang kanyang tunay na tahanan, ay ang tahanan kung saan naroroon ng kanyang pamilya. Isang masayang tahanan na kahit simple ay napupuno ng saya at pagmamahalan, kaya't nakahanda siyang gawin ang lahat na maging parte lamang ng ganong pamilya. Ang kanyang hinaharap na nagmimistulang bakanti noon, ngayon ay naguumapaw na sa dami ng posibilidad. Si Steven, dala ng pagkasabik kay maagang nagising kinabukasan, mas nasasabik pang higit kaysa kanino man. Ang araw na ay hindi lamang isang ordinaryong araw para sa kanya dahil yun ang araw kung saan may magagawa siyang mahalaga at makatuwiran. Nakarating siya sa bahay ng kanyang kapatid bago pa makasakay si Lily ng school bus. Kaya nagawa pang mayakap ni Steven ang kanyang pamangkin bago pumasok. Inalok naman din na muna siya ng kanyang kapatid na magkape na muna. Dito na pag usapan nila kung paanong ilang taon na naghihikahos ang center pero pilit pa rin nilalaban ng makatulong para sa marami. Ang community center madalas si ay matanda at luma na na nakalokasyon sa pinakasentro at pinakapuso ng lugar. Kupas na ang pintura at sira ng ilang bintana na hindi na rin napupunasang maigi. Pagkarating doon ng magkapatid at nagawa silang salubungin ni Elena, ang director na center. Isang mid-age na babaeng may magandang ngiti sa kabila ng mga mata niyang napupuno ng kapaguran. Kamusta, Elena? Okay naman. Ikaw, kamusta ka? Sino nga pala yung kasama mo? Ayos naman. Ito nga pala kapatid ko, si Steven. Sinama ko siya dito kasi interesado siyang malaman kung ano yung may tutulong niya dito sa center. Napangiti si Elena sa kanyang nadinig. Talaga? Ang galing naman? Maraming salamat. Alam ng Diyos kung gaano kami nangangailangan ng tulong. Nagawang ilibot ni Elena ang magkapatid sa paligid ng center. May mga tulo na ang bubong, outdated ang electrical systems at sira-sira ng mga equipments dahil sa katagalan. Ano bang mga programang inaalok ng center niyo? Marahang tanong ni Steven kay Elena. Nag-aalok kami ng art classes, may after school program din kami kung saan nagtututor kami ng mga bata at maging ilang pagsasanay para sa mga seniors ay ginagawa din namin. Mga bagay na nahiharapan na kami ipatupad dahil sa kakulangan ng budget. Ito ngang after school program na pinagandaan namin para sa mga bata ay parang hindi na namin kakayanin. Si Steven ay napatungo na lang ang kanyang isip ay napupuno ng maraming posibleng solusyon. Papaano kung hindi lang basta natin ipaayos tong center at bigyan ng budget ang bawat programa o hindi magdagdag din ng ilang aktibidad gaya ng computer classes o community gym. Napating naman bigla si ng Ilan at Andrew sa kanya na may magkahalong pag-asa at pag-aalinlangan. Parang pangarap lang yan sa sitwasyong meron kami ngayon. Paano? Napangiti na lang si Steven sa puntong iyon. May makakausap ako para isakatuparan ng mga proyektong iyon. At makakaya kong makapaglaan ng personal na donasyon. Gusto ko lang talagang maging involved ng aktual sa lahat. Yung makatulong sa pag-organisa ng lahat, gaya ng pag -re recruit ng mga volunteers. Napatingin bigla si Andrew sa kanyang kapatid na may pagpaparangal at mas mataas na pagrespeto. Tutulong din ako sa mga repairs. Si Elena ay napapaluha na lang sa kaligayahan. Malaki ang magiging pagbabago nito para sa lahat. Si Steven at si Elena ay ganap na nagkamayan at nagsimula ng magpatuli sa plano. Ang sumunod na mga araw at ninggo ay napuno ng maraming aktibidad. Ginamit ni Steven ang kanyang contacts para mag-secure ng malaking donations mula sa lokal na mga negosyo at mangalap ng ilang volunteer sa kalapit bahay para makatulong din sa pagsasaayos ng lahat. Naging masaya naman si Steven sa kanyang ginagawa. Si Andrew naman at ang ilang volunteers ay nagtulungan sa pagpipinta at pag-uorganisa ng mga bagay-bagay. Tuwing hapon ay nakipagkita si Steven kay Elena kasamang team ng volunteers para sa pagpaplano naman ng ilang bagong programa at kung papaano implement ang mga ito. Si Lily naman ay nag-isip ng paraan para makatulong sa abot ng kanyang makakaya. Ikinararangal naman ni Stephen ang kanyang pamangkin habang pinagmamasdan itong magsasaayos ng mga libro sa library at tumuwang sa ibang mga bata sa kanilang takdang aralin. Isang Sabado ay nagawang makapag-usap ng magkapatid kung saan nabanggit ni Stephen. Matagal din niyang hindi naranasan ng maging masaya. Ang totoo niyan, Stephen, ay kinararangal kita Napakalaki ng pinagbago mo. Hindi ko naman magagawa to kung hindi dahil sa'yo kay Lily. Kayo ang nagturo sa akin kung ano talaga ang tunay na mahalaga sa buhay. Sa katagalan ay ganap ng maayos ang center at napuno ng mga programang hindi lamang nakalaan para sa edukasyon. Kung hindi sa paglalakas din at pagpapalaganap ng mabuting kalusugan para sa lahat ng pamilya sa lugar. Ngayon ay mas naging magaan ang puso ni Steven at patuli pa rin nagkaroon ng madalas na koneksyon sa kanyang pamilya. Sadyang naging maligaya siya ngayon sa panibagong buhay na inilaan sa kanya ng tadhana. Lumipas ng ilang linggo kung saan tuwing nadaan si Andrew para bumisita sa center ay nagagawa nilang makapag-usap ni Elena. Dito, nadama ni Steven ang isang bagay na hindi niya inakalang kanya pang mararamdaman. Sila ni Elena ay nagkaroon ng malalim na pagtitinginan na nauwi sa kanilang pagkakaroon ng relasyon at pagpapakasal dahilan para mas lumaki pa ang pamilyang meron siya. Nagawa pa rin ni Steven na pamahalaan ang kanyang negosyo sa pamamagitan ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan at patuloy pang nagsagawa ng pagtulong sa iba pang lugar na nangangailangan. Malaki ang naging pagkakamali ni Andrew noon at hindi niya inakalang makikita pa niyang kanyang kapatid sa ganong kalagayan. Sadyang inilaan sila ng tadhana na makita hindi lamang sa pansarili nilang ikakabuti, kung hindi para sa kapakinabangan na rin ng marami. Nang dahil kay Stephen ay mas marami ng batang nakakapag-aral, mas marami ng matatandang masaya, at mas marami ng tao nagkakaroon ng maayos na kalusugan. Ang community center muli ay naging liwanag ng lugar na nagbibigay sa lahat ng panibagong pag-asa at kalakasan para makipaglaban sa bawat hamon ng buhay. Ang pagtulong ay isang bagay na patuloy na ihahandog ni Steven at ng kanyang asawa sa marami at ipagpapatuloy ito hanggang sa mga henerasyon pang darating dahil walang anumang halaga ng yaman ng makakatumbas sa pagmamahal ng isang pamilya at ligaya na kapamong nangangailangan.